guys, welcome to our new vlog. So actually this is our first vlog. This is my mother and this is my father. And we're going to eat today. First this, we have the golden crispy sisig here. And we have also LECHON KAWALI. This one. Ayan siya. And this is chicken balls. Ayan, chicken balls. And we have also salad. Vegetable salad. So guys, umpisa na natin yung mukbang. So, start. Tayo. Sarap. Kain po tayo. Sarap niya. Ha? Yum. Ha? Ano to? Maluto mo yung ano, balat ng sisig. So guys, pinirepare lang namin lahat to. Niluto nung father ko yung siya yung prito. Tapos siya rin yung nagluto nitong sisig. Yung ginamit namin dito sa sisig, yung mga ingredients lang niya, ilalagay ko na lang sa description box below. Sarap siya guys. So ito yung lechon kawali. Ang dami Ito. Hindi ako kumain na agahan. Para dito lang. Actually guys, pagkagising namin, nag-prepare na kami lahat ng mga lulutuin. Bilhin na namin yung mga ingredients, tapos yun. So, lahat ng niluto namin ngayon parang 5 hours lahat. Spend namin sa kitchen, 5 hours. So, straight yung walang kain, walang breakfast, wala na rin lunch. So, ito na yun, sama-sama na lang. Ubusin namin ito ngayon. Masarap. Guys, sila walang kanin. Ako kanin yung kinakain. Sila ano lang, broccoli. Broccoli rin yung kinakain nila. Tofu.
Guys, yung secret sa para maging mas crispy yung sisig nyo, after nyo pakuluan, palamigin nyo muna siya ng kaunti, let's say 30 minutes, and then i-bleach nyo siya for 1 to 2 hours. Then saka nyo siya i-proceed sa pag-piprito, mga ganyan. Then maganda yung magiging result nung crispy nung baboy. Siya. Guys, comment down below kung ano yung gusto niyo namin i-mukbang next next vlog. So, lulutuin din namin yun. Sarap ng chicken ball. Actually guys, yung chicken ball, ginawa din namin to. So may minix kaming cheese dito sa loob. Sarap ng sauce niya sa lechon. Natutunan din yung kawali. Very crunchy. Guys, pag naka 10,000 likes to, mag-ASMR ako ng mga lechon at saka mga crispy na ulam. So, we'll see kung makaka 10,000 likes yung first vlog namin. Mas prepared din kami na yung mumukbang namin, lulutuin na lang din namin para na mas napapasarap namin yung pagkain. And na ilalagay namin yung gusto namin ingredients din sa ulam. Kain po tayo! Kain po tayo! Hindi ako mamayat dito pagka ganito. Diet ako, pag nakita ko ito, nawalan pang diet eh. Ang sarap po guys. Ang pagkain.
Ang diet pagka yung walang makanan. Pag meron, sige sila. Kapag. Masarap ng lechon. Crispy talaga. Ang lutong po niya. Kanina pa po namin dito naluto ng lechon kawali. Pero yung lutong niya nandun pa rin. Nag-stay talaga siya dun sa... Guys, comment lang kayo below kung ano yung mga gusto niyo namin gawin sa mga susunod namin vlog. Since first vlog namin to, so we are looking forward for more vlog to upload or more videos to upload. So comment down below kayo. Please comment down below. Mostly makakasama ko yung parents ko sa vlog na to, so mas exciting. Masarap yung chicken bro. Meron din pala ako guys na video na gagawin or yung next vlog ko, yung unboxing ng vitamins. Meron kasi ako in-order ng mga international online sila for this vitamins. Sobrang mura lang nun guys, baka try nyo i-check yung website nila and check nyo yung price kung kaya nyo afford. Kasi sa akin, mura talaga yung price ng mga vitamins. Twice na ako nag-order and then satisfied naman ako dun sa mga nare-receive kong vitamins. By the way guys, this company based on America siya. So talaga mataas yung quality ng mga product. Siguro susunod namin mukbang yung may mga sabaw naman.
Kaya sobrang dami ng food namin. Maubos natin yung chicken. Kaya, hindi. Mm. Masarap. Ang daming gulay. Guys, dapat talaga may gulay or mayroong mga vegetable salad pag nakain kayo ng mga meat, mga pork meat kasi nakakaumay din siya minsan. So, pampatanggal lang. Ayun guys, almost ubos na namin lahat yung pagkain. And thank you for watching. Hanggang dito na lang yung namin video. And then comment ulit kayo below kung ano yung gusto